Good afternoon. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radio 5, and 1PH. The government has already provided cash aid to 6 million families affected by the COVID-19 crisis. That's according to the fifth report submitted by the President to a Congressional Oversight Committee on the implementation of the Bayanihan Act. However, that's only a third of the 18 million families that are supposed to be helped by the Bayanihan Act. And joining us for this story is Mian Los Baños. Mian, anong story dyan? Bok, talagang maging mga senador, no, sinasabing mabagal itong pagbibigay ng ayuda ng ating gobyerno para doon sa mga pinakatinamaan at pinaka-naapektuhan itong ECQ. Dahil sa huling report nga na isinumite ni Pangulong Duterte sa Kamara at sa Senado, lumalabas na higit 6 million poor families pa lang ang nakakatanggap ng ayuda mula doon sa total ng 18 million targeted beneficiaries. Yan ay kahit pa isang buwan na naipasa ng Kongreso itong Bayanihan Act. Idinetalye sa weekly report ng Pangulo na isinumite sa Kongreso na halos hindi gumalaw ang dami ng mga nabigyan ng ayuda sa mga pamilya na beneficiaries din ng Pantawid Pamilyang Pilipino program. Sa 4.4 milyong beneficiaries ng 4Ps, nasa 3.7 milyong pamilya na nakatanggap ng ayuda, habang mahigit 2 milyong pamilya na ng non-4Ps recipients ang natulungan ng DSWD. Bukod pa dito, ang higit 40,000 na pamilyang kumikita sa mga transportation service sa Metro Manila na nakatanggap ng ayuda. Sumatotal nga, higit 6 na milyong pamilya pa lang ang natutulungan mula sa target na 18 million families o katumbas yan ng isa sa bawat 3. Kung titignan naman natin sa pondo, sa higit na 100 billion pesos na nakalaan sa DSWD para sa Emergency Subsidy Program, nasa 16 billion pesos ang napunta sa 4Ps members, 14 billion pesos ang nasa non-4Ps at higit 323,000 pesos naman sa TNVS at PUV sector sa buong NCR. Ibig sabihin yan, Bok, out of 100 billion ay higit 30 billion pesos pa lang ang may napaglalaanan. Pero na-download na o nailabas na ang halos 97 billion pesos na pondo. Para sa mga beneficiaries na hindi kasama sa 4Ps ng gobyerno, sinabi rin sa report na may nakapagbigay na ang gobyerno ng pondo sa may halos 1,500 LGUs. Bukod sa Social Amelioration Program, naglabas na rin ang higit 104 million pesos ang DSWD na pantulong sa mga nangangailangan ng COVID-related medical at burial assistance, kasama na ang mga stranded nating kapatid na inabutan ng lockdown. Bok, pinaalam din ng Pangulo sa Senado na naglabas na ang gobyerno ng higit 40 billion pesos para sa COVID-19 response initiatives ng mga LGU. At para naman sa mga negosyong humihingi ng financial aid, ito yung mga small businesses, halos 200,000 na small businesses na ang nag-qualify na tumanggap ng ayuda. Nasa higit 6,000 small business employers na ang nakakumpleto ng application process. Inaasahan, Bok, unang tranche ng tulong mula May 1 hanggang May 15, pangalawang batch naman May 16 hanggang 31. Samantala, may halos 1 milyong pamilya namang nabigyan na rin ng cash aid ng Agriculture Department at Labor Department. Bok, sa loob ng report na ito na isinumite ng Pangulo kagabi, ipinaalam din niya sa Senado at sa Kamara yung kanyang desisyon na extend nga itong enhanced community quarantine sa mga high-risk areas gaya ng NCR at yung mga kalapit na probinsya. Habang GCQ, yung doon naman sa mga low at medium risk areas. At sa loob daw ng linggong ito, ayon sa Pangulo, ilalatag ng national government yung guidelines, yung malinaw at detalyadong guidelines na ipapatupad sa ilalim ng GCQ. Bok, so lumalabas na dun sa 18 million families na target na mabigyan ng ayuda nitong Social Amelioration Program. Meron pang mahigit 11 million families o yung 2/3 nga na hindi pa nabibigyan. Papasok na tayo sa pangalawang buwan, di ba? First month pa lang dapat ito pinag-uusapan natin . And we're already going to the second month and you still have 11.3 million families to be given assistance or relief to. Anong sabi ng mga senador? Are they happy with the pace? How do they react? Wala. Desmayado yung mga senador, Bok. Tama ka. Kasi ang pinag-uusapan nga at sinasabi ng mga senador, dapat yung second tranche na, yung papasok ngayon, yung ibibigay na ayuda sa mga kapatid natin. Pero ang sinasabi nga ni Senate President Soto, ang mabagal talaga yung nasa baba, meaning LGUs. Kasi 97 billion out of 100 billion na pondo ng DSWD na ibaba na sa mga LGUs . And sa mga nababalitaan natin ngayon, marami pa rin mga LGUs. So yung nandun pa lang sila sa pirmahan ng form. So
mapaproseso pa nila. Mukhang problema talaga yung listahan. Kahit si Senator Tolentino, siya rin mismo sinasabi niya napakabagal at ang gusto nga niya, rekomendasyon niya, sana daw i-activate na yung mga rural banks para yung mga sanglaan, baka daw pwedeng doon na ipadaan yung tulong. Pero ang problema nga, yung malinaw na database at listahan ng mga pwedeng tulungan o benepisyaryo nitong SAP. Bok? Pero Bok, also a point of interest din, yung malaking portion ng mga nabigyan na mga 3.7 million families are yung 4-piece beneficiaries. Ibig sabihin, dati na silang buwan-buwan tumatanggap ng pera, so you'd assume na mabilis na lang yung padala ng pera sa kanila, pero hindi pa sila nakukompleto hanggang ngayon. I think that's 3.7 million families ang nabigyan dun sa 4-piece out of 4.4 million 4-piece beneficiaries. So kahit nga yun, hindi pa nabubuo. Plus yung 2.4 million, more or less, na Tama, Sir Ed. non-4-piece. Opo. Tama, Sir Ed, kasi kinonpare ko yan, di ba napag-usapan din natin to last week, na parang ang medyo malaking accomplishment talaga ng DSWD, yung 4-piece. Kasi sila daw yung may mga ATM na, tsaka kilala na talaga sila, so madaling bigyan ng tulong. Kaya nagtataka rin ako dito sa report na pumasok kagabi, bakit halos hindi gumalaw? Dapat supposedly, yung 4.4 families man lang, lahat yun solid, meron na Pero hindi pa rin sila lahat nakakatanggap. Ang medyo umangat, yung marami, yung non-4-piece, which is 2 million. Sila yung talagang medyo mas marami-raming nabigyan. But still, malayo pa rin sa 18 million families, Bok. Okay, maraming salamat, Mian Los Baños. The President has floated the possibility of a modified community quarantine in the country. This could mean that some key sectors may resume mild operations, which can pump some economic activity. Maricel Halili with the story. As the government enforces the extension of the enhanced community quarantine in select high-risk areas, including Metro Manila, President Rodrigo Duterte has said a partial reopening within the country may be on the table soon. During his post-IATF meeting speech last night, the president hinted on a modified community quarantine to get certain sectors up and running and prevent prolonged non-activity in the economy. However, Duterte warned the process must be meticulous. We might open partially construction workers and things like that. You wait for lalabas na yung modified. Kaya modified muna Kasi kung magsiksikan kayo dyan sa LRT na naman, wala nang katapusan ang problema natin. It will never end. Several groups had earlier pushed for a mild resumption of some industries like construction and transportation through an on-demand basis and only in low-risk areas. Currently, the government is still trying to increase its testing capacity and has yet to pinpoint if infections have peaked. Accreditation for additional testing centers is still ongoing, while procurement for protective equipment for frontliners is in place. The president also ordered the Food and Drug Administration and the Department of Science and Technology to operate 24/7 amid the pandemic. He says positions in these two agencies are open for volunteers. We are not operating under normal battle conditions, sabi ko. We are operating in a crisis. Kaya sabi ko for the FDA and yung kay Boy, Secretary sa DOST, magdoble sila ng tao. In the same speech, Duterte noted the country's economic resilience amid the virus outbreak, saying it managed a fairly high credit rating despite an ongoing health crisis. The president attributed this to what he says was an early lockdown implementation. Recall that earlier in the year, Duterte downplayed the impact of the coronavirus disease and refused to call for a travel ban against China and other administrative states. Yung iba nagbagsakan na. And because, bala mo bakit? Kasi naniwala kayo, yung iba kasi late nag-lockdown, yung iba kung ano pa, tayo sunod kaagad sa batas.
Duterte also breezed through issues with communist rebel groups, saying peace talks are no longer on the table. In a previous speech, Duterte threatened to impose his own kind of martial law, citing lawlessness sparked by the members of the New People's Army. There is no more peace talks to talk about. I am not, and I will never be ready for any round of talks. Kasi simply the NPA, the Communist Party of the Philippines, has no respect either for their spoken words or in their deeds of killing soldiers who are on humanitarian missions. For News 5, Maricel Halili, we are One News. The World Health Organization warns that the coronavirus pandemic is far from over. The WHO is concerned with the impact of the health crisis on poor communities or poor countries as governments continue to focus on battling COVID-19, leaving less attention to other health aspects such as immunization for children. The organization says shortages of vaccines against other diseases were reported in 21 countries as a result of border restrictions. It warns that the number of malaria cases could double in sub-Saharan Africa. Children may be at relatively low risk from severe disease and death from COVID-19, but can be at high risk from other diseases that can be prevented with vaccines. Vaccine Alliance has estimated that at least 21 low and middle income countries are already reporting vaccine shortages as a result of border closures and disruptions to travel. We will pause for a short break. Our special coverage on the COVID-19 pandemic will be right back. Welcome back. You're still watching the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radio 5, and 1PH. The Marikina City Government is partnering with the Philippine Red Cross for the testing of its COVID-19 specimens. This while the LGU awaits the final accreditation of their own testing laboratory. Reporting live from Marikina, we have Greg Gregorio. Greg.
Bok, nakipagkasundo na nga ang Marikina Local Government sa Philippine Red Cross para makapagsimula silang makapagpadala doon ng kanilang specimens at maisailalim naman sa COVID-19 testing simula sa Lunes. Ayon mismo kay Marikina Mayor Marcelino Teodoro, ang hakbang na ito ay napakahalaga habang nakabinbin pa sa accreditation itong Marikina Molecular Diagnostic Laboratory bago sila mabigyan ng certification for independent COVID-19 testing. Sa ngayon kasi ay magsasagawa pa lamang ng runs ng testing ang kanilang laboratorio para sa ikalawang panel ng specimen na natanggap mula sa RITM. Sansure test kits ang kanilang gagamitin dito, alinsunod na rin sa direktiba ng RITM. Umaasa silang hindi na makita dito yung amplification na lumabas noon sa graph analysis ng unang panel na isinailalim ng Marikina sa COVID-19 testing. Nauna nang sinabi ni Health USEC Maria Rosario Vergere na pinagamit sila ng test kits na siyang gamit din ng RITM para malaman kung ang naging problema ba ay ang ginamit nilang test kits na dinevelop ng UP-NIH o nasa proseso ng testing ang problema. Kumpiyansa naman ng FDA na wala sa locally produced test kits ang problema dahil walang lumabas na ganitong problema noong sumailalim pa sa accreditation ang test kits. Katunayan, lumabas pa nga noong very high o more than 90% ng sensitivity, reliability at accuracy ng test kits na ito. Hindi naman daw susukuan ng Marikina ang pagpapa-accredit ng kanilang laboratorio dahil napakahalaga daw nito sa pagsasagawa nila ng mass testing. Buksa ngayon, pending pa rin sa Stage 4 o Proficiency Testing ang Marikina Laboratory sa ilalim ng 5 stages accreditation process ng RITM. Bukod naman sa ipagpag-partner sa PRC, sa ngayon ay nagpapadala daw ng swab samples ang Marikina sa Lung Center of the Philippines, RITM, at maging sa ilang private COVID-19 laboratory certified laboratories para makapagsagawa nga ng testing sa kanilang specimen. Sa ngayon, mayroon nang naitala ang Marikina na 103 COVID-19 confirmed cases. 18 naman ang nakarecover na sa sakit at 18 din ang naitala nilang COVID-19 mortalities. Bok? Maraming salamat, Greg Gregorio. In Consolacion, Cebu, Star Wars stormtroopers are manning checkpoints to help ease tensions while strict measures are being put in place. Volunteers from a group calling itself the 501st Cebu SCATF Garrison wore costumes instead of PPEs while helping authorities stationed at entry points. SCATF is a fictional planet in the Star Wars franchise. Aside from checking temperatures, the group also distributed free meals to frontliners in different locations across the province. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We throw you back to Malacanang's virtual press conference on the COVID-19 crisis. Interest on the part of the Chief of Staff to do this amid yung, of course, yung stance natin for sovereignty. Is this ethical on his part? I don't think naman there was any evil motive behind the actions of our good general. Yun po nagpagaling sa kanya, so nais lang niya na sana na mapabilis yung proseso na magamit din natin kung ano man yung sa tingin niya nagpagaling sa kanya. Kaya nga po kahapon, kasama na sa order ni Presidente, kinakailangan doblehin ng workforce ng FDA at ng Department of Science and Technology. Kasi po, para din dun sa mga inventor, lilinawin ko, ang FDA po, siyang nag-a-approve at disapprove ng pagbebenta sa publiko. Pero ang paggawa po ng clinical studies, hindi po yan katungkulan ng FDA. Kung pribado po yan at may pera naman at kapital, sila po ang magkukomisyon ng mga pamantasan na gumawa ng clinical studies. Pero kahapon nga po, rineport din ni Secretary De La Peña yung ilang mga gamot na gobyerno na po ang nagbayad para sa clinical studies. Yung coconut oil at ilang mga gamot na kabahagi po sa Solidarity Trials, pinondohan na po yan ng ating gobyerno mismo. So, yan po ang marching order ng Presidente. Pabilisan natin yung paggamit ng posibleng mga gamot, doblehin ang workforce ng FDA at ng DOST, at meron pang pabuya ang Presidente, hindi lamang para sa makakadiskubre ng bakuna, kundi na rin sa makakagawa ng mga
locally made respirators. But Secretary, ito pong specific drug na ginamit po ni General Santos, nakapila na po ba siya for FDA approval at this point po? Hindi ko lang po sigurado, no? Pero I would encourage kung sino man po ang mag-i-import niya na mag-apply na po sa FDA dahil ang pangako naman po ng FDA, meron tayong simplified process. Unang-una, kung meron na po yung rehistro sa isang foreign country at pangalawa, kung ito naman po ay classified as traditional medicine. No? Meron po tayong ibang proseso ng pagrehistro niyan. So I would encourage siguro na itong mga ganitong gamot ay isumitin na natin for registration sa FDA. Thank you, Secretary. Next question, si Yusek Rocky. Yes, Secretary, galing kay Girly Linaw of FOCAP. Ito po ang tanong niya. Reaction daw po to Justice Antonio Carpio's suggestion for the Philippines to hold joint patrols with Vietnam, Malaysia, and even Indonesia in the South China Sea. Ito po yung quote ni Justice Carpio. It is very unfortunate that China is doing this during this pandemic. Sinabi po niya ito sa isang media forum. We are battling a pandemic that came from China and China is taking advantage of our difficulty right now. It's time really to talk to our neighbors, Vietnam and Malaysia, and perhaps even Indonesia, that we should conduct joint patrols now. We will be sending a message that China cannot pick us out one by one. We are united. Suggestion well taken, although we do not agree po with the personal opinions of Justice Carpio on what China is doing. But the suggestion on joint patrol is well taken. It will be considered. Next question, please. Si Joyce Balancio. Joyce. Okay, bago siguro si Joyce. Yes, sir. Joyce. Yes. Sir? Go ahead, Ayan, Joyce. pumapasok na po. Okay, Yes. okay. Secretary, just to clarify dun sa mga listahan ninyo na still prohibited under ECQ and GCQ, dun sa mass gatherings, kasama po yung religious activities. Kasama pagsisimba pa rin po ang pagsisimba. Opo, kasama pa rin po. Okay po. And then Secretary, doon sa video na pinay kagabi, I heard Secretary Duque was recommending to the President yung pagkakaroon ng mobile clinics per LGU. Was it something recommended by the IATF and approved ba to ni President Duterte? Yan po yung naging report lamang, but I can see the advantages of mobile clinics. No? So yan po ay pinag-aaralan. Apo. And then you mentioned, sir, dun sa higher education institutions, papayagan na sila skeletal workforce this May. Meron na rin po bang final approval ng IATF when it comes to date or month ng opening of classes? Na finalize na rin po ba yan? Will it be August or September? Napag-usapan po ba ito? Well, the September recommendation remains subject to final approval by the Department of Education, Culture and Sports. Okay. I'm asking, sir, because some private school groups like Federation of Association of Private School Administrations, they said that they will start the school year in the usual month of June kahit po may ganyan na tayong pronouncement na may recommendation to move it to a later date. And they will implement a blended learning, paghahaluin po yung online learning and traditional face-to-face. Is it something that the palace is aware of, or okay ba tong ganito, or dapat hindi mo na sila magpatupad ng ganyan? Malinaw po ang desisyon. Yung mga higher education institutions, po pwede lang po sila mag-skeletal force para po tapusin yung academic year at para po dun sa tinatawag nilang, may bago na po silang tawag, hindi lang online. Ang tawag nila ay flexible learning. Okay, so hindi po sila pwede mag-start ng kanila lang, ng opening ng classes ng June, kahit sabihin natin simulan nila through online modules? Well, kung flexible po yan, no, that may be covered by the directive on flexible learning. Pero yung pagbubukas po ng physical opening, hindi pa po pwede. Okay, so as long as online lang po, pwede sila mag-start ng classes kung gusto nila ng June. Joyce, Tama, Sec? ako din, I have to train myself to say flexible learning kasi mas malawak po yung flexible kesa sa online. Okay. Last na lang po for me, Secretary. May isa pong consumer group na nagsasuggest kung pwedeng sagutin ng gobyerno yung nakukonsumo ng mga mahihirap nating kababayan, yung mga nasa 100 kWh or kilowatt hours.
Posible po ba ito or is the government looking into this suggestion? Walang alam ko po, no? Merong voluntary program sa mga electric cooperatives na sinasagot voluntarily ng mga electric cooperatives yan, no? Pero under 50, no? And it's on a voluntary basis, no? So, yung suggestion po siguro nila ipag-aaralan pero ngayon po walang ganyang desisyon. Thank you, Secretary. Yusek Rocky? Okay, dalawa po ang tanong ni Jopel Peleño ng DWIC. Marami pong mga senior citizen na nagtatanong kung kailan daw po maibibigay yung kulang ng 1,000 doon po sa kanilang 2,000 monthly pension increase. Sa kanila, no? At ang sagot po ay gumagawa po daw sila ng mga actuarial valuation na mas maaga kaysa doon sa kanilang originally scheduled para tignan po kung kailan ma-release yung 1,000 na yan. Huwag po kayo mag-alala, kinakalampag din po natin ang SSS dyan. Second question niya, hindi daw po ba pwedeng maisama sa SAP ang mga SSS pensioner na tumatanggap lang po ng 1,500 hanggang 2,000 pesos na monthly benefits? Kasi marami daw po sa mga small-time pensioner na ito ang hindi pa rin nabibigyan ng tamang suporta ngayon ng kanilang mga kaanak dahil wala rin po silang kita o hanap buhay dulot pa rin ng ECQ. May kaawa-awa nga daw pong lolo na nabilanggo dahil allegedly sa pag-aamok matapos na hindi daw po mapabilang sa SAP. Talaga naman pong naintindihan po natin ang hirap ng buhay ngayon, no? Ang original na guidelines po ng ating DSWD ay yung mga retirado na tumatanggap nga ng pensyon kahit ganong kaliit ay hindi dapat makatanggap. Pero meron naman po yung case-to-case basis na evaluation, no? Kung ang natatanggap lang ng isang buong pamilya ay 1,000 pesos na pensyon ng isang retirado, siguro naman po mapapasama na yan. So, naintindihan po namin ang inyong predicament at makipag-ugnayan po tayo sa DSWD o di naman kaya sa aming tanggapan kung sa tingin ninyo ay entitled ang buong pamilya nyo sa SAP. Bagamat merong 1,000 or 2,000 na pensyon ang natatanggap ng isang miyembro ng inyong pamilya. Type si Joseph Morong. Yes, Joseph? Joseph, you're on board. Okay, mukhang hindi tayo naririnig ni Joseph. So, can we go back to Yusek Rocky? Yusek Rocky. So ng bandera, yun daw pong nangyaring gathering ng mga naka-quarantine na OFWs ni Ms. Mocha Uson, hindi ba daw po maliwanag na pag-violate ang social distancing efforts ng government dito, especially na napaka-at risk ng mga OFW sa COVID-19 dahil nanggaling sila sa iba't ibang bansa na there are cases of the deadly virus. Na-defeat din ang purpose ng quarantine, which is to isolate everybody and ensure yung mga possible po na nahawaan ay ma-identify. Can we educate even officials of government on how social distancing works? Wala bang liability si Ms. Uson dito? Salamat po. Delia, si binibining Mocha Uson po ay nagtatrabaho ngayon sa OWA. So, ifo-forward po namin itong information nito doon sa OWA administrator at siya po ang bahala magdesisyon. Yung second po niyang tanong, meron ding viral video ng supposed scene sa palengke ng Novaliches proper nung Sabado kung saan dagsa rin po ang mamimili. Apparently, may mga hindi pa rin mahigpit na nagpapatupad ng social distancing, especially sa Quezon City, na more than 1,200 na po ang kaso ng COVID-19. Well, mga kababayan, ulitin ko po, wala pa po tayong vaccine, wala pa tayong gamot para sa COVID-19. Mapapabagal lang po natin ang pagkalat ng sakit sa pamamagitan ng social distancing at good hygiene. So ang solusyon po dito ngayon habang wala pang bakuna ay nasa ating mga kamay, social distancing, manatili po sa ating mga bahay-bahay at ito naman po ay applicable even in areas na merong GCQ na pagdating ng Mayo 1. Hindi po ibig sabihin na palibasa GCQ na tayo, tigil na ang social distancing. This is the new normal po. Social distancing, kinakailangan i-deprive po natin ng COVID-19 ng isang host, no, para hindi na po siya kumalat. Joseph Morong. Wala pa rin si Joseph.
Joseph, miss na miss ko na yung last question mo. Yusek Rocky muna. Okay. Secretary from Rose Novenario ng Hataw, sinabi daw po ng IATF noong April 15 na may sapat na supply ng kuryente sa Luzon sa panahon ng Luzon-wide ECQ at libre daw po ang kuryente ng Marso at Abril sa mga nagkonsumo lang ng hanggang 50 kilowatt hours sa mga electric cooperatives. Pero bakit po mula nang i-announce ito, lagi na lang pong nagba-brown out sa Oriental Mindoro na tumatagal ng hanggang 12 oras, halos araw-araw mula noong 1 linggo at walang paliwanag ang Ormeco sa ganitong sitwasyon? Well, riniriterate ko po na sapat ang supply ng kuryente, no? Pero pinagbigay alam din po namin sa DOE kung bakit ganito ang nangyayari sa Ormeco. Hindi po dapat ganyan, no? Pagdating naman po dun sa libreng singil sa kuryente, yan po ay voluntary na binibigay ng mga iba't ibang mga electric cooperatives. Pero wag ka mag-alala, sino nagtanong? Si Rose. Rose Novenario. Kakalampagin po namin ng DOE ba't ganyan ang Ormeco. Joseph Morong. Sir, Last question. hindi, last set. Sir, ganda. Okay, game. Game. Yun pong recommendation ng DTI yan, no? Kanino pang decision yung dadaanan yan? O yan na yun? Well, alam niyo po, subject to final approval na hindi po umabot kahapon, no? So inaasahan po namin na bukas ang magiging final approval niyan dahil ang meetings po ng IATF ay Mondays, Wednesdays, and Fridays. Pero kampante naman po si Secretary Lopez na more or less wala naman pong malawakang pagtututol dyan. No? Kung meron man, siguro 1 or 2 items lang. Okay. Sir, so operationalize natin yung mga pinayagan na mga industries under GCQ, no? Maliwanag GCQ. Yung ECQ, wala muna tayong pakialam dyan kasi Metro Manila walang galawan. Tama? Yes, correct. Okay. So for example, sir, you mentioned yung mga malls, papayagan yung retail, clothing, accessories, and non-leisure. So ibig sabihin yung mga clothing brands can operate in the malls? Pwede na po. Okay. So pwede naman mamili ng mga damit yung mga tao if they are able to. Sangayon po Correct. sa rekomendasyon ng DTI. So ang mangyayari po, ang mall, unang-una, ang mga restaurants, take out pa rin. So wala pa rin pong kainan. Okay. Wala pa rin pong sine. Tapos iinitan po ang aircon ang hindi tumambay ang mga tao at meron pong compulsory temperature check at saka paggamit ng alcohol habang nasa mall tayo. Tapos yung mga supermarket, yung mga bangko, yung hardware at saka yung mga retail clothes stores ang magbubukas. Sarado pa rin po yan yung mga gaming, no? Yung mga pinupuntahan ng kabataan para sa mga video games at mga computer games. At sarado nga po, wala pa rin po tayong buffet siguro diyan sa mga areas na yan dahil magiging dahilan po yan para magkumpulan ng tao. Okay. So yung kapwa natin na question, yung mga salons, mga barbershops, of course, they also have to earn, no? Itong ating mga kababayan under this industry, they will be allowed under GCQ. Sa rekomendasyon po ng DTI, no, under very strict hygiene standards, no. Pero sa tingin ko po, isa ito sa issue na magiging ano pa rin, no, sentro ng balitaktakan sa pagmi-meeting ng IATF bukas. You also mentioned dental services. Yes, bukas na po ang dental services, recommended open. Yes. Okay. Sir, okay, may mga patanong lang sa iba nating kasama, no. Halimbawa, yung mga mass gatherings, obviously hindi siya allowed even in GCQs. Pero sabi nitong shoutout kay Leah, sa Davao allowed 25 na mga bisita, halimbawa sa mga weddings. Pwede ba 'yun? Ang alam ko po bawal pa rin ang mass gatherings, no? So, Okay. oo. Yan po ang general rule. So, I think 25, I guess depende rin kung gano'ng kalaki yun. No? Kung isang football field yun, 25 will be allowed. Dahil may social distancing. No? Pero ang importante po ay huwag magkumpul-kumpulan dahil binibigyan po natin ng host ang COVID-19. Correct. So sir, pwede bang sabihin LGU level na
power to? Anong LGU? Hindi po, ito yung desisyon na ng IATF na dapat ipatupad ng mga LGUs. Lilinawin ko po, no? Ang mga LGUs, Okay. pwede sila magpapataw ng mga parusa sa paglabag nitong mga pulisiyang ito, pero kinakailangan magpasa sila ng mga ordinansa. Okay. Sir, okay, yung pong government functions in GCQs, like mga, for example, registration ng mga vehicle, yung mga kailangan ng mga papel sa City Hall, paano po yun sa GCQ areas? Bukas na po yan. No? So, ang mga Okay. opisina ng gobyerno, kinakailangan mag-provide po kayo ng pamamaraan para magkaroon ng social distancing. Siguro po ang pila ngayon parang pila sa supermarket. No? May mga upuan na malayo sa isa't isa para po nga maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Or sa national agencies, sir, they will have to resume kanilang functions by May 1, no? Opo. Although May 1 is a Sir, holiday, pasensya na. so May 2, no? Ano, sir? May 1 is a May 2, holiday, okay. so May 2 sila nga pala. magbubukas. Oo. Sir, in terms of the list lang, ang nakuha ko lang kanina yung Aurora na hindi na siya ECQ but GCQ. But before, you have a whole section of provinces na i-evaluate kung continuing ECQ or GCQ. I'll just mention some. Abra, Ilocos Norte, La Union, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Marinduque, Camarines Sur, Aklan. These provinces, anong decision, sir? ECQ, GCQ? GCQ na sila. GCQ na. GCQ na. Okay. Sir, ito Abra hanggang Maguindanao yung alphabetical list ko. Actually, ang naalala ko lang from memory sa Luzon, ang mga kinonsider na possible ay ang hindi napasama lang ay Aurora. Kasi yung Pangasinan at saka yung Benguet ay napasama pa rin. Sa Visayas, ang posibleng mabago pa yung Iloilo, Capiz, Aklan, Antique. Ngayon, Iloilo na lang ang napasailalim ng ECQ. At sa Mindanao, yung Davao del Norte at Davao de Oro, kasama ng Davao City. Pero ngayon, Davao City na lang. Davao City na lang ang ECQ, sir. Opo. Sir, okay, last na lang talaga. Ayan na, sir, first last perspective, no? question. Perspective, para doon sa ating mga kababayan, tayo nasa ECQ, NCR, di ba? GCQ, yun mga medyo lumuluwag na. But, ito na yon. Ito na yung sinasabi niyo na magiging new normal. Wala na itong mas mabuti pang sitwasyon. GCQ na tayo until we discover a vaccine for COVID. Tama ba? Parang ganun po ang ating hinaharap ngayon. No? Meaning, sir, pag po yung Manila, Metro Manila, nag-move to GCQ, tingnan natin yung ginagawa sa GCQ areas and we can learn a thing or two from what they're doing in terms of maybe stemming the spread of COVID, correct? Tama po yun. Kaya nga po, miski tayo ay nasa ECQ, pansinin pa rin natin kung ano nangyayari sa GCQ dahil papunta rin naman tayo doon. Hopefully. Okay? Ayun. Wala nang second last question. Yan. Thank you, sir. Thank you for that. Thank you. Yusek Rocky? From Chris Jose of Remate, yun po daw sinabi ni Pangulong Duterte sa kanyang public message na there is no more peace talks to talk about. I will never be ready for any round of talks. Sa CPP-NPA ay baka daw po mas maging dahilan para umatake at manggulo ang rebeldeng grupo sa panahon na lumalaban ang pamahalaan sa COVID-19. Handa po ba ang gobyerno para harapin ang mga gayong batid po naman ang lahat ng mga sundalo ay isa rin po sa mga frontliners na katulong ng pamahalaan sa paglaban sa COVID-19 pandemic? Yun po ang problema. Ang CPP-NPA nagdeklara ng unilateral ceasefire na hindi nila mismo sinundan. So anong alternatibo po ngayon? Wala na tayong ibang alternative. Kung hindi, tigil nga po yung ceasefire na yan kasi wala namang kakayahan na ipatupad ni Joe Masison yung sinasabi niya on the ground. At wala po talagang isang salita itong kalaban natin ito. So, unfortunately, wala pong ceasefire. From Arian Meres ng ABS-CBN News Online, AFP Chief General Santos wrote to the Chinese ambassador for help in buying Carimacin tablets from China. Ginamit daw po niya ito nung nagka-COVID siya, pero hindi po ito FDA registered. Ano daw po how does the palace view this act of General Santos? The answered po.
I don't think he meant any. He had no bad intentions, but the drug has to be registered with the FDA. And according to the law, he did not commit any crime too dahil hindi naman siya nag-i-import at hindi siya nagbebenta nitong drogang ito. Opo. From Vance Fernandez ng police files, will the government provide some financial aid to some lower income pensioners like SSS? They need medicines daw po for their maintenance. Well, parang nasagot ko na rin po yan, no? Miski 1,000, 2,000, hindi naman po automatically disqualification yan. Po pwedeng case to case. Kung yan lang po talagang kita sa isang buong pamilya, po pwede naman pong makakuha pa rin sila ng SAP. At kung hindi po ako nagkakamali, yung iba't ibang mga pensyon na natatanggap ng ating mga senior citizen, ay tuloy pa rin naman po yan. No? Hindi po yan dahilan na wala pong dahilan para matigil yung pensyon na nakukuha nila sa lokal na pamahalaan at saka sa DSWD. From Celerina Monte na Manila Shimbun, does the palace agree with the observation made by Justice Carpio and U.S. Secretary of State Mike Pompeo, among others, that China is taking advantage of the coronavirus pandemic to advance its territorial ambitions in the South China Sea? Why or why not? We do not agree with that conclusion. Although the current policy is we will defend all our national territory and our sovereign rights. From Jonah, FOCAP, what is the policy about condo management hiding the presence of a positive COVID case in their compound or building? Can they be penalized by keeping residents uninformed about it? What's the responsibility of the LGU in cases like this? Well, meron po tayong batas, no? Yung RA 11332. Ito po yung an act providing policies and prescribing procedures on surveillance and response to notifiable diseases, epidemics, and health events of public health concern. Isa sa prohibited acts po yung unauthorized disclosure of private and confidential information, tampering of records, and non-cooperation of person or entities identified as having the notifiable disease. Meron po talagang obligasyon na ipagbigay alam sa ating DOH or health authorities yung merong mga sakit ng COVID-19. May 30 tanong si Maydin Alfonso ng Bulgar. Ano daw po ang maaring parusa sa mga LGUs na hindi pa rin natatapos sa pamimigay ng first wave ng Social Amelioration Program na dapat po hanggang April 30 na lang? Lilinawin ko po, no? Nag-utos na po ang DILG. Meron pong 3 araw na lamang mula ngayong araw, na ang mga lahat ng local government units na ipamigay ang SAP. Pagkatapos po, magkakaroon na po ng show cause order kung bakit hindi sila dapat panagutin administratively and criminally. Administratively and criminally, they may be held liable for dereliction of duty, which is a form of graft. May apela daw po ang 2.9 na milyon na kasapi ng National Confederation of Tricycle Operators and Drivers Association of the Philippines na hanggang ngayon na hindi pa rin po daw na ibibigay ang unang bugso ng ayuda samantalang na-extend na ulit po ang ECQ. Kasama po yan sa pinag-utos ng ating DILG, yung mga tricycle drivers, bagamat DOTR ang nagre-regulate sa kanila, yung SAP po ay nanggagaling din sa DSWD, no, na naibigay na sa mga lokal na pamahalaan. So kasama po yan sa direktibo, 3 days from today, otherwise show cause letter or face administrative and criminal sanctions. Pa-clarify din daw po, spoke sa sinabi ng Pangulo kagabi na sino pang hindi nabigyan kasi pabibigyan namin lahat. Ano po ang ibig sabihin ng Pangulo dito? Kaya nga po nagkaroon ng order na within 3 days, lahat yung mga lokal na pamahalaan, kinakailangan, ipamahagi na yung mga natanggap ng pondo para sa SAP. Lahat po ng na-identify na beneficiaries, bibigyan po natin. From Willard Cheng ng ABS-CBN, tungkol daw po sa nais ng DOLE na ipa-deport ang caregiver sa Taiwan na si Elenel Egot Ordiror dahil suppose niya na critical daw po sa Pangulo. Ano daw po ang status ni Ordidor at nasaan na siya? Bawal ba talaga ang ginawa ni Ordidor or may legal basis ba ito?
Well, unang-una siya po ay nasa Taiwan pa, hindi pa siya nadi-deport. No? Pangalawa po, meron po tayong batas na umiilal, yung cyber libel at saka yung cyber crimes law at saka meron din po tayong Bayanihan Act. So pinag-aaralan po yan ng ating mga otoridad. Parehong Department of Justice at saka yung local labor attaché po doon po sa Taiwan. Na isang dating piskal, From Ace kaya Romero- alam po niya kung anong ating criminal law. From Ace Romero ng Philippine Star, what did the President mean when he said last night that we might partially reopen soon? Is he referring to Metro Manila or entire Philippines? How soon? What will warrant such reopening? Well, I already answered, pero dahil nga po beginning May 1, meron ng GCQ, we have partially opened the economy. From Ace Romero pa rin, ano pong credit rater ang nagsabi na retained ng Philippines ang BBB Plus rating? Kailan ito inilabas? Well, halos lahat naman po, no? Pero ang projection nga po, yung mga karatig bansa natin, bumaba na po ang kanilang credit ratings. Now, ang estimate po ng ating Department of Finance, kung bababa man lang tayo, very negligible po ang pagbaba natin. From Hannah Sancho ng SMNI, pag-resume po ng utilities, pakiusap po ng mga kababayan natin if pwede staggered daw po ang payment ng mga bills na hindi nabayaran nitong mga nakaraang buwan. Well, may batas na po dyan, 60 days grace period. Kung kinakailangan pa pong mas mahaba, kinakailangan ng bagong batas. Secretary Pop, ano daw po mangyayari sa travel restrictions sa foreign domestic travel under GCQ? Tuloy pa rin po, wala pa rin pong foreign travel allowed except yung mga ina-allow po even under GCQ, yung mga dayuhan na nais umalis, yung mga diplomatic at saka government employees ng iba't ibang mga bayan. Yung papasok naman po, tanging mga Pilipino lang ang papapasukin, yung mga kamag-anak na mga Pilipino, yung mga OFWs natin at iba pang mga returning Filipinos. From Romblon News Network, kung pwede daw pong palinaw lang spokes, yung sa government offices na magbabalik sa pasok, lahat ba ng opisina ng gobyerno ay magbubukas na or yung frontline government offices lang daw po? Sa GCQ, bukas na po ang gobyerno. Okay, yun lang po ang mga katanungan na Secretary Roque. Well, since wala nang katanungan, maraming salamat, Yusek Rocky, at maraming salamat, Pilipinas. And as usual, let's all keep safe. Hanggang sa Webes po, ito po inyong Spokes Harry Roque. Magandang umaga po sa inyong lahat.